Welcome po my YouTube channel, Ella Marby. Nandito naman po ako ngayon kakain ng hapunan. Ang hapunan ko po is always kanin. Tapos po isang chicken. Tapos po yung yung gulay. Ay, bismillah, matapon pa. Yung buto ng ano ba yun? Hantak. Yan, ginulay ni ate. Tapos may chicken. Walang kasawa-sawa sa chicken. Uwi ako nito, may pakpak na. Dubli ng pakpakwan natin. Wala pang ang balahibo. Meron ng balahibo ada, oh. Itim. Yung nga sa balahibo. Ay, meron ng balahibo sa kamay. Bago ka magkaroon ng pakpa. Bago ka magkakabalahibo, buhok ka nagalaga. Trend ko po sa YT, kain tayo. Kapwa ko FW, alika po, kain tayo. Biro ate, tumutubo na. Trend ko sa YT, kain tayo. Kain po. Kain po sa inyo. Ate, masarap to lagay sa pinipig. Ano pinipig kasi nasabi mo? Iba ang pinipig, Ning. Naalala mo yung nag-click-cling sa Pilipinas na nagtitindang ice cream sa kling-kling-kling-kling. Ewan ko kung magkano na yun. Yung may A5, parang noong panahon pa. Ngayon, ewan ko kung magkano na yun. Di ba may naglalako? Yung ice drop. Oo, ganun. O, di ba mayroong Iba ang ganyan? pinipig, Ning. Yung pinipig at saka munggo yung isang yun. Yun yung munggo yun, yung sa balatong. Oo nga, meron ako nakakain ng ganito. Ano yun? Hindi yan, balatong yun. Ah. Iba yun, balatong yun. Dahil nagawa din ako nun, nilalagay ko din sa ice candy. Mm. Iba rin ang pinipig. Mm. Ate, kain na. Kaya pang nakakain. Hindi ko na ininit yung manok. Kaya mo, dadaman to sa tiyan ko mainit. Kasi ano yung sarap yan sa'yo? Ayun. Yan ano? Ayaw naman nabot ng ganyang parts eh. Bakin. Yan na, kain ng ganyang parts. Meron kong hita na. May natirang manok kahapon, kagabi pala. Hindi nga niya alam na nagluto ko ng manok, pero nakita niya, tantawa siya. Mm. Abot langit ng pas ano, sabi niya hanggang buwan daw ang aking pasasalamat. Kain po. Kaya kapag bago nakatulong nila, huwag ko na. Oo nga. Pag di na ako nalit. Baka di na sila kasama pagluto. Mm. Kumain na lang sila ng jam. Damo. Makuha yan, ibang lahi. Pero baka hindi makukuha siguro ang ibang lahi, no? Kahit naman anong dahil ng talagang susunod at susunod sila sa Kaya nga. Ilan makukuha mong indemnity? 6? Ali. Kulang-kulang yun, 1,000. Eh, malaki. Kung ibibigay nga lahat, eh hindi nga, di ba? Mm. 3 nga lang ang ibibigay at tinawaran na. Ate, si tatay man ang doon sa sa embassy. Doon yan malalaman. Malay mo, maging anghel. Masusunsura na yun. Siyempre, alam mo naman si tatay baga, isang salita lang niya, okay na, good na. Diba? Hindi katulad ni nanay, marami pang aw. Bago yan pumunta doon, nakausap na yun ni Madam. Ganto, ganyan. Alam mo yun. Malay mo, matubad yung 6 na buwan mo. Pag nagsabi siya doon na ibibigay ko yung 6 na buwan, eh, hindi swerte, babalik ako sa kanya, pero pag di na binigay, aanin ko kayo. Kayo na lang ako sa ano. Tungkol mo. Pati kayo, bayaran nila lahat. Kaya nga. Pinagagasan kasi baso. Isabog mo dun sa lupa. Ang init man, hindi nga, ang dami nang nakalagay na. Malay mo tumubo. May kamatis tayong maliliit.
Hindi nga natubo yung, ayun nga, ikaw nga na gano'n, hindi nga natubo. Meron tumubo. Paano man kasi namatay yung aking ay halaman kasi sobrang tubig ng nilagay ko. Talaga ng init na yung... Na ano, nalunod ba? Kumbaga sa tao namatay, nalunod. Ang init dyan sa labas. Mm. Bago paglalagyan. Buwas, yung bawang ko nga doon, nilagay ko na eh. Namatay? Hindi. Ah. Yung bawang na andyan, hindi pa ito Mm. Lahat mo yung tinanim? Oo. Mali mo yumaman ako sa bawang. Oo. Walang imposible ate. Ang aga po ngayon ng hapunan ko. 12:30. Dapat nga kanina na eh. Nagdut-dut muna kasi ako. Kaya ngayon na ako na naman kumain. Paano inuuna ang dot-dot? Paano makarami? Kahit nga bulag na ako. Kahit masakit na mata, sige pa. Ba, susunod na paggising sa umaga, di ka na makakita. Buyag. Wag Oo, naman. abisado ka sa mata eh. Nakakala mo. Hindi man ako yung pagkagising ko bangon agad. Nagpipray pa ako. Kahit na hindi pagkagising. Ilang kahit minutes na pa? hindi ka nga, pagkagising mo nga, sisilip ka, tapos hindi ka nang bababad, maliligo ka na. Tapos pagkabaligo mo, balik ka na uli. Higa na. Magdududot ka na yan. Ang lapit pa ng cellphone sa mata mo. Pag nagigising ako at hindi ako nanonood cellphone, tinitingnan ko lang kung anong Kaya oras. nga, nagbukas ka. Yung ano ng radiation nyo nung unang bukas. Eh siyempre, kasi tinitingnan ko kung anong oras na. Maliligo ba? Yun ang masarado sa unang bukas ng cellphone mo. Radiation yan. Masakit sa mata. Hindi Pero man. pagkagising mo, Mahina man ang cellphone ko. Ilaw. kahit na, yung radiation yan. Tapos maghapon, hanggang matulog. Bulag. Kaya ang Bayaan mo, pag uwi yung ko. mga mata mo. Paga na yung ano. Ay, ay. Pag uwi ko, maganyan na lang ako. Paga na yung taluka. Ko, ewan. Kaya nga. Nung hindi ka pa nagwa-whitey, hindi ka makaano, hindi ka nagbababad sa cellphone. Hoy, babad Nauna ka ako. pang matulog sa akin. Aba, ngayon, matindi na, adik na. Siyempre, paano makarami tayo niyan? Sos, bago ka nakarami niyan, masakit na ulo mo, mata mo, hindi ka na makakakita ng buko. Ba, dami ads Mut ni na. Kuya, oh. Ha? Padalawang ads na yan. Hinyam? Kuya, Sinong kuya? eh, yun pa rin. Sinong kuya? Pinapalit mo kanina. Oo nga, ang galing. Oo nga, Mga kuya. skip ads. Mm. Para pag ako naman nanamuni at meron akong ads, huwag mo rin skip. Padalawang ano na yan, bukod yung nasa unahan. Natutuwa ako dyan pag kumain ng ganun. Ay, Ano na yan, oh. Padalawa na yan. malaki ng bahay niya. Yung kay Daddy Shark, nung nanood ako ng ano niya, telenovela. Dapat siya marinig pag pinanood niya yan. Naka-apat na ads na eh. Galing, malaki na. Oo, 4 na ads. Ang haba naman eh, telenovela nga. Binabalatan ko pa ang chicken. Sana all. Kaya nga. Malay mo, inshallah, bukra. Maging ganun ka na rin. Ang pagising mo. Mali mo, ikaw may posible pa. Huwag ka matulog. Hindi pa ako, simula ngayon, mamaya 1 to 12, hindi pa ako matutulog. Hahanap pa ako ng banana. Sabi ko nga sa'yo, huwag ka nga matulog. Walang tulog challenge. Hanap ka ng banana mo. Tuloy, gawin ko kaya mamaya, bukas pagtrabaho ko, na-high na ako, sabihin na niya, anong nangyari sa'yo, Hindi, kahit Ila? naman nakatulog ka, 4 na oras, high ka na nga eh. Hindi pa, ma'am. Kaya ko pa, 4 na oras lang. Hoy, kahit natutulog ka na maayos, high ka talaga. Nung isang araw nga, 4 lang na oras ang tulog ko, 3 ata yun. Kasi nag-uras ako eh. Hindi, mulat pala ng mata ko. Ganun talaga mga adik eh. Saka nakakita adik na kumpletong tulog. Dapat nag-ano na lang ako. Papatokong na nga kita eh. Nagamit akong white. Ano kaya yun? So susunod, imbis na nakakita na maayos. Wala na. Post mo na nanay. Post mo. Kaya, yan na! Wilmon, sure, Mate.